What's up? What's up? What's up? What's up? AlexMotoVlog here. Kung maririnig nyo, I'm already using the SC project slip-on muffler. Sobrang lakas, grabe. Sobrang lakas para sa taste ko kasi naisipan ko lang naman mag-open muffler. Hindi naman yung sobrang lakas, grabe naman to eh. Or maybe it's just me kasi nakasakay ako sa bike. Pero so far yung performance naman niya okay. Doesn't sound that bad or hindi naman siya masama. Nakakapanibago lang siguro yung taste ko for open pipe hindi ganun kalakas. Ito parang may tatlong Raider na naka full system eh. Overall naman, satisfied naman ako dito sa pipe. Siguro, babalik ko muna siguro yung stock pipe ko hanggat di pa ako nakakabili ng silencer. Manghirap din maghanap ng silencer, grabe. Kadalasan kasi yung mga open pipe na nagbebenta ng ganito, naka-bundle na sila eh. Pero online, nakakita naman ako ng silencer. So bukas siguro babalik ko muna yung yung stock pipe ko. Madali lang naman ikabit eh. Again, sobrang lakas niya lalo na pag nasa inner streets ka. Siguro dito pag nasa labas ka ng kalsada, okay lang din. Pero pag nasa loob ka ng street, grabe yung grabe yung tunog niya. Baka sitahin na to pag pag hindi ko pinababa yung tunog. Hindi talaga ganito yung ini-imagine kong lakas eh. Masyadong takaw pansin. Gusto ko yung saktuhan lang. Ito pag umataw ako, wala na, finish na. So yung pipe pala nagba-backfire pero hindi ganoon kalala. Siguro simula nung nandun ako sa bahay hanggang dito umuwi. I mean simula nung bahay hanggang makapunta ako ng opisina kanina umaga. Parang once ko lang ata narinig siyang nag-backfire. Siguro hindi lang din ako sanay sa ganitong klaseng tunog, kaya testing lang yung hataw niya. Hataw na! Anyway, hindi mo na ako magsasalita. Damhin nyo muna yung sunog ng pipe.
Ayun. Isa pang magiging problema ko nito. Isa pang magiging problema ko nito dun sa lugar kung saan nagtatrabaho yung girlfriend ko. May nakalagay pagpasok mo ng Mckinley Hill, may nakalagay motorcycles without silencer are not allowed to enter. Tapos twice naman na ako nakalabas pasok sa Mckinley, hindi naman ako sinita. Yung unang pasok ko sa Mckinley, may mga marshal. Ang ginawa, tinignan lang ako. Yung pangalawa naman, kanina umaga, walang marshal. So hindi ko alam kung ano ba talaga, sir. Kaya kinakabahan pa rin ako to, ipapasok ako dun eh. Baka masita. Eto na. NANI?! お前はもう死んでいる。 Boss, okay lang ba ipasok? Wala akong silencer eh. Hindi ko na hataw. Salamat. Oh, di ba? Hindi sila masyado basta wag lang ihataw. Actually, itong lugar na to, dati, pwede dito, pwede open pipe. Kaso, ang ginawa naman ng mga gunggong, ng mga naka-open pipe, hataw ng hataw. Bomba ng bomba hanggang sa ayun, napikon siguro yung mga dito, yung mga batag dyan, presidente, pinagbawal siguro mga 2 years ago yun, 2 or 1 year ago, na bawal na yung open pipe dito. Buti na lang. Anyway, that's good news for us. Kino-consider naman nila pag